umaga, ngayon ay Biyernes, ika-11 ng Oktubre 2019. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa ulo natin mga balita. 2 katao patay sa pinaniniwala ang anti-Semitic attack sa German city ng Halle. Turkey naglunsad ng pag-atake laban sa Kurdish forces sa northern Syria. US President Donald Trump naniniwala na aabot hanggang sa Supreme Court ang isinusuling ng Democrats na impeachment case laban sa kanya. Power utility company sa California nagpatupad ng power switch off para maiwasan ang pagkakaroon ng wildfires. Milyong-milyong residente apektado. Ako po si Ben Bernaldez, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita. 2 katao ang napatay sa pamamaril sa German city ng Halle. Ayon sa mga otoridad, ang insidente ay isang uri ng anti-Semitic attack kasabay ng paggunita ng mga Jews sa holy day ng Yom Kippur. Kinuhanan pa ng gunman ng video ang kanyang pag-atake at ipinalabas ang video online. Agad ring naaresto ang mga pulis ang suspect. Hinigpitan na rin ang seguridad sa mga Jewish synagogue at iba pang Jewish sites sa Germany. Kinundin na naman ng German Chancellor Angela Merkel ang nangyaring pamamaril at nananawagan ito ng solidarity sa lahat ng mga Jews sa kanilang pagdiriwang ng Yom Kippur holiday. Inilabas na ng pulisya ang larawan ng gunman sa nangyaring pamamaril sa lungsod ng Halle sa Germany. Nakuha ang video footage ng suspect na siya mismo ang kumuha at inilabas ang footage online. Na-share pa ang video ng pag-atake sa live stream platform na Twitch at website na 4chan. Binisita naman ni German Chancellor Angela Merkel ang isang pangunahing synagogue sa Berlin matapos ang nangyaring pag-atake sa Jewish synagogue sa lungsod ng Halle na ikinasawi ng 2 katao. Wir haben heute auf bittere Weise erfahren müssen, dass an diesem jüngsten Feiertag etwas ganz Schreckliches passiert ist, dass 2 Menschen auch das Leben verloren haben, aber vor allen Dingen wieder gezeigt wurde, dass ein Angriff gegen die Juden und Jüdinnen in Deutschland stattfindet. Ein Ziel ist es und das Ziel der politisch Verantwortlichen, dass wir alles tun, damit sie in Sicherheit leben können. Aber es zeigt sich auf bittere Art und Weise an diesem Tag, dass das nicht so einfach ist und dass wir noch mehr tun müssen. Naglunsad ang Turkey ng pag-atake laban sa Kurdish forces sa northern Syria. Nagsagawa ang Turkey ng airstrikes at artillery fire sa border ng Syria. Mismong si Turkey President Recep Tayyip Erdogan ang nag-anunsyo sa pagsisimula ng pag-atake sa pamamagitan ng kanyang tweet kung saan tinawag niya itong Operation Peace Spring. Nagbunsod naman ito ng batikos mula sa Western countries na nakipag-alyansa sa Kurdish-led Syrian Democratic Forces o SDF na lumaban sa Islamic State jihadist group na IS. Ayon sa Kurdish forces, 2 umunong sibilyan ang napatay sa nangyaring pag-atake. Napilitan namang lumikas ang isang pamilya sa isang Turkish village na tinamaan ng mortar fire mula sa Syria. Ito ay matapos maglunsad ang Turkey ng mga pag-atake sa mga Kurdish-controlled areas sa northeastern Syria. Sunod-sunod ang ginawang airstrike ng Turkey at sinundan pa ng ground offensive matapos na ang pag-pull out ng Estados Unidos ng kanilang tropa sa lugar. Yani o korku bize kaldı. Bizi önceden yani çıkarmamız, bizi buradan çıkarmalar lazımdı yani. Önceden bize haber edeceklerdi, ya bize bir kiralık ev bulacaklardı, ya vereydiler, biz gidip tutaydık. Umaasa si US President Donald Trump na maging rational si Turkish President Recep Tayyip Erdogan sa pagsasagawa ng military assault sa mga Kurdish-controlled area sa northeast Syria. Nangyari ang mga pag-atake matapos ipag-utos ni President Trump ang withdrawal ng US troops sa northern Syria. Sinabi naman ng US President na hindi magandang ideya ang ginawang pag-atake ng Turkey.
Nagbanta rin si President Trump na magbabayad ang big economic price ang Turkey kapag hindi naging makatuwiran sa pagpapatupad ng military strike. Wipe out the Kurds. I will wipe out his economy if that happens. I've already done it once with Pastor Brunson. I'm sure that I hope that he will act rationally. You do have to understand they've been fighting each other for many, many decades. Actually, for centuries, they've been fighting each other. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Net25 shows live and on demand anytime, anywhere, on any mobile device on OSM Play. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Narito ang 5S strategy kontra dengue. Search and destroy breeding places. Hanapin at alisin ang pinangingitlugan ng lamok. Secure self-protection. Gumamit ng mosquito repellent, kulambo o mahahabang damit. Seek early consultation. Kaagad kumonsulta sa mga manggagamot para maiwasan ang komplikasyon. Support spraying to prevent impending outbreak. Pahintulutan ang frogging kapag daybreak. At sustained hydration. Uminom ng maraming fluid, partikular ng tubig. Mga uri ng kwento. May iba't ibang uri ng kwento. Ang kwento ay maaaring salimbag o dilimbag na panitikan, mga pang-araw-araw na karanasan at imahinasyon. Narito ang mga uri ng kwento. Pabula ang tawag sa kwento na ang lahat o ang pangunahing tauhan ay mga hayop na may katangiang pantao. Kadalasan, may aral na hatid ang pabula. Ang alamat naman ay kwento ng mga pinagmulan ng iba't ibang bagay, lugar o pangyayari. Ang kwentong bayan ay nagsasalaysay ng buhay, pag-ibig at pakikipagsapalaran ng tauhan sa isang di kapani-paniwalang sitwasyon at lugar. Madalas din na ito ay mga kwentong naipasa mula pa sa mga ninuno at matatanda. Parabola ang tawag sa mga kwento na hango sa Biblia o banal na kasulatan. Ang epiko ay mahabang tulang pasalaysay na maaaring awitin. Mga uri ng kwento. Nanawagan na rin si Democratic White House hopeful Joe Biden ng impeachment laban kay US President Donald Trump. Sinabi ni Biden na dapat ma-impeach si President Trump upang mapreserba ang kanilang konstitusyon, demokrasya at integridad. Ginawa ng dating Vice Presidente ang panawagan sa harap ng kanyang mga supporters sa ginanap na rally sa New Hampshire. In full view of the world and the American people, Donald Trump has violated his oath of office, betrayed this nation, and committed impeachable acts. You know, to preserve our Constitution, our democracy, our basic integrity, he should be impeached. We all laughed when he said he could stand in the middle of Fifth Avenue and shoot someone and get away with it. It's no joke. He's shooting holes in the Constitution, and we cannot let him get away with it. Naniniwala si US President Donald Trump na aabot hanggang sa Supreme Court ang isinusulong ng Democrats na impeachment case laban sa kanya. Ito ay matapos hindi makipagtulungan ng White House sa isinasagawang investigasyon ng mga mambabatas.
Binigyan diin din ng Pangulo na walang saysay ang impeachment inquiry na isinusulong ng Democrats laban sa kanya bunsod ng umunoy pag-pressure niya sa presidente ng Ukraine na imbestigahan ang kanyang political rival na si Joe Biden. Then it turns out that the whistleblower is a Democrat, strong Democrat, and is working with one of my opponents as a Democrat that I might end up running against. The whole thing is a scam. It's a fix. And we wrote a letter yesterday, and probably ends up being a big Supreme Court case. Maybe it goes a long time, I don't know. But the Republican Party has been treated unbelievably badly and unfairly by the Democrats. Nagpatupad ng power switch-off ang power utility company sa California para maiwasan ang pagkakaroon ng wildfires. Inanunsyo ng Pacific Gas Electric ang power outage na naglalayong maiwasan ng posibleng pagsiklab ng wildfires dahil sa hot, windy weather. Dahil dito, milyong-milyong residente sa California ang apektado. Sinabi ni California Governor Gavin Newsom na nauunawaan nila ang frustration na nararamdaman ng mga Californians dahil sa power outage, subalit ang kaligtasan ng mga residente ang pangunahing anya nilang dapat na tiyakin. Community is difficult. We're all buying generators and we're cooking up that way. We're using more solar, and like these guys are on a generator and solar. So it's just something we're going to have to live with until they are able to figure out ways to put power underground and keep that from being impacted by wind. I'm okay with no more wildfires being started because of the electrical grid. That's okay with me if it means we're going to have a couple days without power, and we just need to figure out how to prepare and adapt to that. It's just part of the new normal we're all learning to live with. I'd much rather that we don't have the potential for another major fire caused by the utility. Apektado na ang oil output ng Ecuador dahil sa lumalalang kilos protesta. Sumiklab ang karahasan sa Ecuador matapos muling nagkasagupaan ang mga protesters at security forces. Tinututulan ng mga mamamayan sa Ecuador ang pagtaas ng presyo ng langis sa kanilang bansa. Tunghayan natin ito. Ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik. Kung ika'y magiging akin, di ka na muling luluha pa. Pangakong ikalo.
rehiyon. Sa Channel 725, maihahatid na namin sa inyo ang mga pangunahing balita at mahahalagang impormasyon. Kaya makisaya, makisalo tuwing umaga at panoorin ang mga programa ng mga hinahangaang celebrities and OPM artists, same day as the Philippines. You can also watch Net25 live and on demand anytime, anywhere on any mobile device on OSN Play. Kaya tawag na sa OSN to learn more on how to get Net25. Sa Net25 on OSN, siguradong at home ka dito. Inalis na ng Apple ang isang Hong Kong map application na ginagamit ng mga pro-democracy protesters dahil sa umano'y panganib na idinulot nito sa mga police operations. Nagbanta rin umano ang China sa US tech giant na alisin na ang nasabing app. Batay sa inalabas na statement ng hkmap.live, sinabi ng Apple na ang nasabing app ay nagamit sa paraang na isapanganib ang buhay ng mga miyembro ng law enforcement at maging ng mga residente sa Hong Kong. Ang pag-withdraw ng Apple sa nasabing application sa kanilang App Store ay kasunod ng akusasyon mula sa Chinese state media na nakatulong ang nasabing app sa mga rioters. Nangangailangan ng $14 bilyong na global fund para labanan ang sakit na AIDS, tuberculosis at malaria. Pangungunahan ni French President Emmanuel Macron ang final day ng 2 araw na pagpupulong sa French city ng Lyon kasama ang mga African heads of state. Nangangailangan ng $14 billion para tulungan ang nasa 16 na milyong katao na maligtas sa sakit at maiwasan ang pagkahawa ng nasa 200 at 43 milyong katao. Kaugnay nito, hinikayat ni French Health Minister Agnès Buzyn ang mga opisyal ng mga bansa na tumulong para makalikom ng sapat na pondo para sa Global Fund at masuportahan ang mga bansang pinakamalalang naapektuhan ng epidemya ng mga sakit. Ayon sa UN World Health Organization, nasa 770,000 katao ang namatay dahil sa HIV-related causes noong nakaraang taon. Nasa 1.7 million katao naman ang namatay dahil sa tuberculosis noong 2017. At habang mahigit naman sa 430,000 na katao ang namatay dahil sa malaria. Sa balitang sports, kinansela ng Rugby World Cup organizers ang 2 nakatakdang laro sa Japan dahil sa inaasahang pagtama doon ng super typhoon na Hagibis. Ang mga kinansilang laro ay ang nakatakda sanang laban ng England at France at sagupaan ng New Zealand at Italy. Batay sa Japan Weather Bureau, tinatahak ng super typhoon Hagibis ang direksyong patungo sa Tokyo kung saan isasagawa sana ang mga laro. Samantala, pinag-aaralan pa kung kakansilahin din ang laro sa pagitan ng Japan at Scotland na isasagawa naman sa Yokohama. Kaugnay nito, libu-libong fans, karamihan ay mula pa sa abroad ang apektado ng game cancellations. Tiniyak naman ng game organizers na maire-refund ang ticket ng mga fans. World Rugby et le comité d'organisation de Japan Rugby 2019 ont annoncé à midi heure locale, 5 heures du matin, heure française, ce jour, la décision d'annuler le match Angleterre-France prévu initialement au stade Yokohama le 12 octobre. Dans ce cas de figure, les règlements du tournoi considèrent le résultat de la rencontre comme celui d'un match nul, 2 points étant attribués à chaque équipe. La FFR invite l'ensemble des supporters se trouvant dans la zone touchée par le typhon à respecter les consignes de sécurité communiquées par les autorités locales, par l'ambassade de France au Japon et World Rugby. Muli na namang masisilayan ang Brisbane River of Light.
Alamin natin ito kung sa report ni EBC Austria correspondent Raylene Rose Javier. We are here tonight at the Brisbane Festival to witness one of the main highlights, the River of Light show. It features the traditional indigenous story of Maiwar, told through water, lights, and lasers. This year's River of Light show features the story of the dreaming serpent that wove Brisbane River, traditionally called the Maiwar, into existence. History tells that Maiwar is a renamed electorate in Brisbane, but many people don't know of the origin of the name. It's a Dungedal word of the breeding grounds of the platypus, which were protected areas across the river systems. Indigenous consultant and educator Gaje Carey said that the platypus is often characterized in Aboriginal stories as a peacemaker who works with animals in conflict to have a resolution and live in reconciliation. What's best is that this event is for free. This must-see illumination spectacle is a 10-minute show, running 3 times a night for the entire duration of the Brisbane Festival. People young and old will definitely enjoy the dynamic jets, giant spirals of water, full-color lighting, and rainbow-colored lasers. This very special experience has been created by illusion and entertainment experts, Oracle Liquid, alongside the Nunago Yagera Aboriginal Dance Company, and is definitely an amazing art meets technology celebration. Brisbane Festival Artistic Director David Pethold said the event is designed to surprise and delight children, adults, and families alike. It's a spectacular addition to this year's Treasury Brisbane Arcade. Reporting from Brisbane, Australia, this is Raylene Rose Javier and I am 1 with 25. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Ben Bernaldez and I'm 1 with 25. Susunod na ang Agila Balita.